Whoop! Maulan na hapon sa inyong lahat. Welcome back sa PinoyTechs channel. Pero bago ang lahat, kape. Ayos. So, ang topic natin ngayon is about CANON IR2002N. So, copier naman tayo. Set aside muna natin yung printer. So, titingnan natin at susolusyonan natin kung anong problema nito. Tara! Okay, turn on natin. Okay. Canon Image Runner 2002N. So, ayan, ready na. So, ready na rin ang original. Photocopy tayo ng 1 lang muna. Okay. So, ito yung output niya. Medyo pumangit si Catherine. Malabnaw yung kopya. At ito yung original. So, ibig sabihin may copy quality problem. So, ito yung isosolve natin. Lilinisin muna natin to. Tapos check natin kung may mga parts pa na worn out na o na kailangan bang palitan na. O ganun lang. Tingnan natin yung counter. Ayan. Press counter check. Ayan. Punta tayo sa total. And then okay. So may total siya na 34,663. So mahina ang kopya. So baka kailangan na to ng linis. Yan, as you can see, malikabok. And malikabok. So ito naputi na. So lilinisin natin yan. Mga rollers, lilinisin natin. So fully open. Dapat pag nagtanggal tayo ng drum, ito na yung drum, naka fully open para hindi sumabit. Okay, so merong arrow. So i-release lang pa right. Then meron tong lock na naka-screw. So i-unscrew, i-unlock mo lang. Yun, marumi na rin. So far, malinis ang drum. So okay pa yung cleaner blade nito. Ito. So mukhang nasa developer ang problema. Bali, tatanggalin natin tong developer. Ito yung Ayan, ito na yung developing. So, i-check ko siya pag ganyan. Mukhang malinis naman. Gagawin ko nito, i-drain ko tong toner nito. Tapos, papalitan nito yung bago. And then, at the same time, lilinisin na rin natin ito. Mula dun sa scanning unit, papunta dun sa laser unit. Ito, tsaka yung drum. So, lahat na.
lilinisin natin tong loob na to. Ayan, may mga light reflection kasi yan. So pag nalikabukan, nakaka-apekto sa kopya. 1, 2, 3, 4. Okay. Ito, ililinisin natin ito at saka to. Okay. So, importante malinis yan. To. Kahit ito na rin. Mga reflection. Ito yung polygon mirror nya. Okay, balik na natin. Next, ito naman drum ang lilinisin natin. Ang bilis tubusin. Okay, kakabit natin tong bagong toner. It's a pristine brand, not the original or the genuine one. Okay, kabit na natin. Tingnan natin kung turn on. Correcting, wait a moment. Density correction. So toner steer. Okay, ready. Press start. Let's see kung nag-improve yung kopya. Ayos. So yun ang problema, yung toner na naikabit dun sa developing assembly. Tingnan natin yung previous copy, compare natin. So ito yung after, ito yung before. Ang layo, no? Okay, try natin mag copy ratio reduce ng
25%. Try natin ng mga tatlong kopya. Three copies. Okay. Ayos. Solve ang problem ng light copy ng Canon Image Runner 2002. Okay, that's all for now. See you on my next video, only here on PinoyTechs channel. Bye bye.